Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Maya pa gatpanapon Balen Guagua, Pasibayo. At yun na kami naman king ere, ban kanita gampanya at ibiyaya kayo yung may ulagang programang oras ning alkalde. At kalupan na po ning dati tamong gagawan itong pong pamagkwento, pagtalamitan king kay katamong mayor, bang kanita balutamo, detang mayaliwang bagi sabi rapin diretso king kay katamong mayor. Bali po gagawan tamo po ini occasionally, pablasang buritamong maging maayos ing relasyon na ning kay katamong gobyerno municipal ang po pa ning kay katamong memalen ne po. So the mayor is here para magulat, pero tsutada po kitang puntong kung balutanangan po ne good things come to an end always at ala pong permanente sabi rapin mayor may kaatluneng termino at umeneng magpaalam kay katamu. In 3 days time, manaliwane po yung set of officers tamo king Balen Guagua. Pero bayo ita burita mong samantalanan na interview tayo pa yung kay katamong alkalde. Muna, pasalamat niya siguro. Kadua, makapaglahad ya kitang gewana kilob na ning isyam abanwa at antimurin detang pangarap ng emetupad at buri nala namang iapse kay katamo bang kanita kung sakalit daratang pang panahon at may kapagkakataon malyaring deti matupadla king aliwang aske, aliwang bage at aliwang panahon. So, bayo po yung sabla, syempre, di nan tayo pa mong oras yung kakatamong alkalde, bang kanita makapagbati at kahing sablang memalan, tagapakinig na ning Guagua. Mayor? Ay, good afternoon, June. Good afternoon po ka rin kabalang kiti Guagua. Ang po po rin pakinig na po ng kakatamong Radio Guagua 99.9 FM. Salamat po, Mayor. Mayor, medyo emotional tambag yan huling at lunangal do bumabay ka o magpaalam na ka kay kami. So, nano pong feeling, Mayor? Well, actually, siguro naman kitang 9 years na, June. Ayun naman pwedeng dagdagan pa yung 9 years, di ba? Opo. That's the limit, term limit. Tinggap ta naman na actually, Melyari, kaya na po ng election, siguro ay masyadong kakit. May kubrata pa pong Pasibayo. Tayo po likuan ng kakatamang pwesto. Nung bagkus, may kubrata banda po, kaya rin na ng terminuta mo. Dito hanggang pangangailangan ng bayong administration, may kabit lang po. Ang aliwata mong unfinished businesses, mayari lang naman. Anya makanyang tamo ini siguro panahon dahil pila na mukaldo banta po makapagpaalam tang masalisi karing kay katamong kabalen at malasakit kay katamong pamanungkulan bilang alkalde ng Guagua. Bayo ko po magpaalam, Mayor. I-reserve tayo pa magpaalam mo. Pero bisa ko pa mong kumbaga kay let us reminisce na. Anyang megumpisa ko po. Anya pong 2013 magumpisa yung kayong termino. Nano po yung pangarap yung Mayor? Para king Balen at karing memalen taga-Guagua. Nung akakayong pa June,
Inyang kasi in 2013, ating kung covenant with the people of Guaguayana. Wala mo tipan niya. Apo, tipan. So, makalista lang ang detang hanggang pengako ka rin tao na readingan matupad lang. Pat sila may tupad, pakuldasyo ko ako. Something like that. Okay. Which is, simply saying, wala may ipagtipan ko kaya nga pong Ginoo. Apo. Kaya kayang tipan ng po, o kaya covenant, kasi sagrado, yung pangako ko, na rin kaya tamong balen, kaya balen tamo. May aliwa lang ang dito, John, yapin siguro, dito hanggang core values na ng pamag-gobyerno, kasi magbase tamo kayang good governance. Yes, Di ba? So, tikin tayo tang good governance, and at the same time, migkataon, yan 2014, inumpisa dito ang seal of good local governance. Aha. Bala mo talagang kanita tayo pin-repair, although wala tayong isipan na makipaglaban tamo kayong seal of good local governance. Pero ore ni rin halos pengako tamo number one pin in Guagua na maging method and develop balen na ning siguro distrito. Apo. Tapos din infrastruktura, magawala, tapos in finansya sa masantaya, kaya public health sa masantaya naman kasi baluta naman in metong kabalenta mo para feel na nating gobyerno tasanang atin yan access kaya katamong public health kabat social protection kareng mga tuwa PWD, solo parents, yan makinita may kapormang dati yala tamong solo parents ngayon may gawa ito gawa ng sabi kong bet kailangan ako magkaita na mag-organize na meto nga solo parents group kasi ano karkali yan makanyan nung tipon ng kaya tamong MSWD niya pala yung sabihan uling social protection kaya daw na nakiden tao nating gobyerno okay? Lalo ka rin kaya na kan. And then, kaya education, may nametong mo naman kayo, uling itangan dyan, may magkasahit tangan niya, may mag-aral tao. Lalo na rugungat ang panahon na ito. Hasta rugung kasahit po, mag-exam tamo po kayong lala po. Karang private school, mag-exam ka. Nung wala kang permit, ka papag-exam. Every now and then, may niyad ko rugung promissory note, patay talwigan, dili ka mag-exam. So, incidentally naman, this time tayong Guagua, tinayong Guagua Community College. I think 2012 pa yan 2012 po. 2012. Oo, niya pasalabatan kaya ang dating Mayor Tamon Mayor Rivera. Ang po kayo. Iko nga doang Doris. Wow, Doris. Na kayong maging tata ang pong hindanan ng Guagua Community College. Ita naman ako dito June talagang palaki kayo. Uling talagang ikayong migmalasakit. Nya sindu kero guling masanting ya. Kasi agyan pang ka na ako makatulid. Basta masantingin ka ay kailangan tayo sundo. Makanya yung style na ng ka na ako management. And then of course, improving bureaucracy tamo niya, nakaral mo na may mag-aral. So, tapos livelihood program. Masanting pa mag-tax. Tamo kayong katangkayuling malambat mo rin kaya katamong ordinansa para ka taxes and then improve yung public market. So, alos dito hanggang kaya katamong pengako alos metupad langan. Niya siguro makanyaning meto ka bagay na itang gawa kong covenant with the people of Guagua niya makanyan da katamong tinangkilikan. Kasi sa samutanan tayong sagrado aliwa mo itang mamola ka. Opo. Kung ngaintindihan kay Mayor, kumbaga king gagawang bale, ing pamag-construct mo king bale, kaya, aliyawido. Atin niyang plano ni Mayor. Atin niyang blueprint. Dapat naman. Opo. Ginulis siyang arkitekto at tela ka diyang ininyero. Wow, kasi going back kaya kaya mo John balo ko naman rugo kaya makanya na bagay magaling ka. Then kasing politician lalo ka rin mayor
governor, 3 years siya mo yung term. Opo. So, normally, yung gawan mo, kahit 3 years siya mo. Short term niya po ni Mayor. Wow. Walang kaya tamang gawa tamo it's a long term kay at least mga 10 years na niya putamag discuss niya mga taga-tapangagawa na walang 10 years yung kaya tamong kay. Kasi makanin yung style 3 years ka, potambay ka mayor, magar ka palis yun. Opo, opo. Makanya na yun. First year po, pamanigaral niya. Wow. Second year, Kasam, pamagobraya. Third year, kampanya niya po, Mayor. kasam ka second year, magal ka pa mo rin. Opo. Walang yung kaya tang style aliwa yung gawa ta. Kita pa mong first year, makampanyata na. Opo. Ba, nanong klaseng kumpanya yan, no? Ito ba yung kumpanyang first year na both. Yung gawa ta mo, kita pa ang first year, gagawa ta ng tutukin ta ulit ang programa ta mo. Opo. Na makanyang tamong may kagawa. Kasi, pakinayan time. Kasi, tutuloy ta ka man mo dyan. Siguro kayong graduate schools, ne? Itang taloy mong diling ban mo, makampanya na ka. So, bala mo, yung feeling ko, may short change na rin kayo. Opo, ne. Den tao, di ba? Na supposedly, kadapat mangampanya, ne? Hindi ka nito, alis siya mangampanya dyan. Simple ko mo. Of course, palto ko. Opo. Pero, you are obliged, no, to perform your duty even ating agyang eleksyon. Kailangan mag-obra ka. Performance-based siya po ni Mayor. Oo, makanya yung style of management. But that's good campaigning, Mayor. Potang ating kang papalto, ating kang gagawa. Precisely. Sabi ko kayo, first year ko pa mo, may kampanya na ako. Okay. So that's your way of campaigning. Yes. Aliway tang detang palamuti, palabok, pabuong gamo ni Mayor. Waliwa. You buckle down to work. Yes. At the first look mo. Ay niyapin na, although with apology kay ka, Jun, talagang kita kaldo, pwede nakakuha ng kita pa ang first year, pwede nakakuha ng kay as administrator, pero yung gawa ko, Jun, enak pa mo kinagawa. Buri ko akong maka-immerse. Opo. But balo ko nung niya, sabi ko, patsibig meeting na mo, nung nano yung pisibin na mo, enak ba akong balo ko na nga timano Opo. Kasi maka-immerse ka. So, balo mo yung pakakailanganan ng kay. So, ito yung way of management. Nung talagang tukan may gawan may kay ito, Jun. Gawan may kayong part of your kay, kayong master na yung public administration. Pwede ba yung gawan kahit gawan na sample? Kasi mas short change na rin tao. Pansinin mi pin po, Mayor, hands-on kayo at potang mag-meeting tamo kayong department. Balo yun na talaga nung naning i-discuss tamo at maging outcome. Yes. Aliway Kasi outcome-based siya po ni Mayor. Aliway tang mga palawot ting pisasabyan. Halimbawa, payaos mo ko, mag-meeting ka ta. Jun, anong pisabitakin Opo. Halika lang, Ken, patseminta ka kayong meeting. Ready ko po. You know what Yes, the business. So, baka na style niya kinawang administrator, kitang first year ko. Opo. Kasi ko, halimbawa, pisabyan environment. Magkaroon ko ng environment, kabat actual latiko. Disaster. Hinapin, patsi babagyo na, o tatikelwal, o tinawag kayang bali. Opo. Di ba? So, kailangan kasi, panandaman mo, yung panandaman da, dek may malin. And that is the time you will really know what is the problem outside. Okay. Kasi, halimbawa, may report, halimbawa, kinawa ko, assuming aliway kang kinawa ko, administrator. In tendency na rin kasing magobra June, tatakot lang kayong boss do, yung palagi na 7 ang masanting. Punta kayo ng mga tsure na 7, marina na 7. O kaya tinang kokordon. Punta balo yung why na makayon na, di ba? Opo. Ali. Ako mas brike pa yung napapamilan mo ko. Good news o bad news? Bad news muna. Opo. So, makanyan tayo nga kakitin nga. Sino pwede ba yung maging kahit na dyan
Kay Mapimpone. Masters. At saka, ako po, kayong karanasan naman, i-relate kaya kayo, itang sandang, pag administrador ka, mayor, you have to face all the consequences. Kumbaga, pangambil may kay kang leader. Yes. Halimbawa, dinda kang example, mayor. Pag po dapat pirman, sabihin ko kayo, mayor, po pipirman yan. Sumabit takin. Datang makanita ni mayor. Yes, sorry ta rin mga santingan ka eh. Tsaka makutang ka. Opo. John, wala, John, pwede ine, okay ine. Makanyan po makanyan. At least maluta mo. Yes po, Mayor. But anyway, Mayor, madakal katapisabyan kasi ngapin medyo cut-cut kumbagya. Okay. Nanula ring maging challenges mo. I know you are a good manager. Bayo ka kasi maging public official. You are a corporate manager. Maragol po difference ita, Mayor. Ay. Nanula ring maging challenges mo. Ay, Problems. Diyos ko. Actually, it's a nightmare, John. First term po, Mayor. Oo, number one, kaya mong staffing requirement. Opo. Aliwala rin magobra kayong gobyerno, po aliwala rin magobra kayong private. Opo. Kayong gobyerno, permanent yan, labanan na ka. Security of tenure. Ano Oo. po na, Mayor? Pero kayong private, pati siya talaga magkamali, anytime you can terminate. Fire him. Fire him. Kakadwa. Kaya ba't, itang attitude, pagpasensya nyo ko fellow public servant. Itang attitude ba na, ita bang, bala mo ita na bisang masenso? Itang, pati magobra na ka kayong gobyerno, bagyo, muran, mayon, magsaldo ko rin mo Ali makanya ning attitude, nakalupa ka rin kay, o tata mo magkay, maninap, manambisyon, di ba? Data yung panahon, maging makanyang ka. Anya, makanya nitang gewatang style, John, papag-aral ka ta. Kailangan ng bureaucracy na ng gobyerno is a well and competent bureaucracy. Alwa itang, alam mo totoo na yun, yung mga dyan, nakakalbag complain. Imayora na masalisi, pero nag-abel na lilay. Tama ka yan. Po. Kasi yung pamagkay na nga sa kata, yung pamag-entertain, karen publiko, para-pareho. Apo. Putawaring maka-short siya mo, mature susulod. As against kayo masanting susulod, kailangan pareho mo yung servisyo. Alang kule, Oo, alang nya- status keng BNM yun. Oo, niya na kay. Makayin la po rin kayong kaya na. Niya makanyan tamong maging kay. Maging, asang kasakit talaga na metong bang taong magobra munisipyo. Siguro naman natin perfect talagang biyasang makirap. Maski nino pa yun, pwede yung pakirapan. Opo. Pero sa matter pa, niya makanyan tayang i-strengthen yung kikatamong HR. Nasana pati kayong customer relationship, kasi rin customer tao rin tao Opo. whether you like it or not, makipagkaita mo Mayor, munta ako kitang medyo maselan bagya, Mayor. Balo ko itang first term murugo marakalya challenges Detang kritiko mo, Mayor. May nga kaswan ka, may nga suspendi kargo. Nano na yung kabilyan direta, Mayor. Baka nita, once and for all, palako ka, dapat lumino ka rin tao what happened at nano na yung kasalukuyan na estado. Kung sa bentang reason, siguro, itang huling itapin ni style of management ko, kumalyar kasi itang didiktan. Niya, makanyang kung maging kay. Niya ngayon, gagawan tamo yung aliwang klaseng style. Into to, niya, salit-salita, so, may kapuntong, itapin, deta, siguro ngayon may din ang pagkakataon, muhala ka, something like that. Pila rin maging kritiko mo. Balawatan challenge sa tayo during that time. Imagine mag-recall. Pepapirma lang marakal signature para mag-recall. Okay? Kakadwa, ombudsman.
So, anang kabayat in Milyareta, itang magumpisa ka pa mo, pero in kasantinganan nito, kung sinurrender. Kasi pa siya surrender ko, ing makalulus, ing balen. Opo. Ganyan naman, kaya na ng panahon, reta hanggang kaso nga reta simbutongan. So, Mayor, linawan kaya mo, dismiss langan po. May dismiss lang ang Dismiss reta langan. hanggang kaso. Ingburi na po sabihan ng dismiss. They cannot be refiled anymore Yes. because of the concept of double jeopardy. Double jeopardy. Double jeopardy. So, Yeah. ala pong batayan, kumbaga. Yes, kasi nung wali, balo mo naman kain current government officials. In kainan ng justice ka rin. Palaging makakontra kayong manong kulit. Opo. Yan ay kalupa kayong labor law. The law is construed against the employer. It is always the public interest, Wow. Harani Mayor. Wow, Kenny. Kumbaga, talagang nung kahit pala sanding makadimandang opisyal. Oo, kahit mo naman ng kahit ang unfairness na ng gaya ng gobyerno. Kasi nung palang gaya ako, nung talagang manyora ka mo, sagli ka makapanyora. Panemering kakaswanin kayo ang kalaban ni Mayor. Pero, alam mo niya, makanyan niyang linab ka na ako, siguro tama nung kaya kang kababan loob. Kasi, inyang loob ko, gumantita naman, Eko mo rin gantiyan. Kailangan na keng pamag-gobyerno, kailangan there must be a stop of all those guys in pamagbengansa. Baloy po, ting may itong makahanga kayo, Mayor. Cool kayo mo, tapos, ali kayo maging exact revenge or minisip man ganti. Karin kayong kritiko. Despite, balo ko, yung teya ring honor mo, talagang may nga pakarine ko. Pero despite that, you keep your cool, at agad mong sabihan, luntaw mo rin yung katutuan ni Mayor. Oo, kasi balo mo, ba't siya ginanti ka, John? Alay ng katapusan. Opo. It will be very unproductive. Iyan palagi ko nga. Leman yung minuna ko rin 2013. Dahil kang tao, tatakot lang ang dahil kang magobra. Opo ne. Diba? Balara, mga lakola, mga kaswan lang ni Mayor. Pero, at di mo nga may itong tao na John tanggalan may wari, wala ka nakabinoto. Di ba? Yung paniniwala na kitang panahon na ito, halimbawa, enak mabanggit ka balo ko naman yung binoto na Eric Rivera. Pero, asisyan kaya, boss niya Opo. Yung masaitang boss me po, takay, udasan me po. Opo. Ito naman yung kanako, Mayor. Diba? Yung nining manungkulan, yung pagsilbihan. Wow. Kasi nung balikdan kay Ergo yung pagsilbihan ko, damo nabalikdan ko rin aliwan ni Mayor. Precisely, di ba? Opo. Niya makanyang alimawa na ito, may ito, bulat-bulat ko, marineya, yan nakalapit-lapitan. Ngayon loko may kanya ako, balo kaya man ako ang binoto, pero bilib ko kaya ka. May picture doon ni boss mo. O nanong, kaya mo nanong asawp kaya ka. O tayo manaliwala kayo, John. Manaliwala kayo. Loko, ikaw pa pala megal. Magal ka papagal mo ko, Mayor. Tsaka po ito respeto, Mayor. O tayo ka papagal. Loko ako, ngayon mo. Siguro naman ka, kampi ka na ako. Limbalo, kinampiyan mo yung boss mo. Ay, syempre po, So, baka niyan tamong tinira. Kasi sa akin, anero kong kasi, lemo na halimbawa, John. Pila yan ba may tatarik? 6 years yung mag-obre yung meto nga tao. 6 years doon papagaral din nga anak na. 6 years doon papakanan din nga anak na. Po tayo tanggalan, may makanan niya rugo. Did you see the point? Because of kaya itang ego mo, kaya itang amor proprio mo. Kita sukal alub na, Mayor. Mayap ta. Ako talagang pigtaksil na pero recall ako. Why? Patsele ko kayo lalo yung makalunos. Kaya mo rin, may baginan niya mo rin wisdom kaya nga pong ganito tatayong parang pagsisyanan.
Maka style of kaya, kaya kumbaga yung kaya hanapin. Then po nga liwa, Mayor, ako consider that is a weak leadership eh. Pero the rate na linto, Mayor, it is a strength keng hane yun eh, because you were able to survive. Oo, imagine that. Balo mo na kaya kasi ampoy tang talote, you're a coward, ano? Atin panahon maging coward ka. Kalakal na experience kayong management yun. Diyan sabi ko kaya ka, akait kayo pa yung tao dar, tayo pambalo ko nang nanumburin sa net. Pagkaralan ko rin tao dyan, balo ko ng paglokon. Kaya paglokon na ako, kaya mo ba rin mga pakarin eh. Takay, o sige, salimay palulang anak mo, ha? Opo, na, malagnat siya. O sige, antay resibo, ako na ang pasali ako. Manaliwaya kanta, Mayor. Patakayan ta, bene resibo, palton eh. Apo. Pametay ang anak mo ako, bakit po na? Loko, 2014 niya pa resibo ako. Expired O, niya mo hindi, na. ulit na rin kayo. Hindi na pamasay mo itong bulan. Kamagloko ako. At least, masyadong ikabing odwa. Mga mo style of kay. Talala ko rin dyan uling kasakitan na siguro ng panahon. Opo, tama po. And that is basically why siguro in respeto kaya kayo menatili, lalo na kitang puntong mas aintindihan nyo laring tao. Probably, ating basis yun ni Mayor. Anyang malati ka, Mayor, or yung pamilya mo, makananuya, bakit naman nabalo da rin tao? Why this kind of leader is doing these things? Because atin niya pong pigmulan king pamilya. Father ko siya po mother ko yung magobra, father ko yung magobra. Ano kitang kapano na ito, ay naman ano kayo may magkasait eh. Ano ako si uling bunso ko, may retiro na yung tatang ko, grade 2 ko pa mo. So, pero ko naman inisip ako makapagal, pero niya medyo kaisip na ako, problema yun niya ako. So, may gobra ko nung makakasakit, may garal ko nung makakasakit, may makiabe ako, nagay magaral ko dyan, naman nagay. Ako kong saling merenda, ako kong saling papel, bata makalibre ko. Mm-hmm. May yari kong komersyo, accounting major pa na kailangan mo rin libro. May kasali libro. Mamamanandam ka, Mayor. Ren, den mo kaya be ko, uling ilang barkada ko. May kay, oy ka na mo lungo bara. Anak man mo kaburi, asolo kay libro. O patang mag-exam ka ta, siyempre, balo mo na. Opo. Wala po tang may exempted ka, makalano ka dyan, harap. Patabong exempted ka na, Mayor. Alalampi pang opyan eh. Rabalo nung Oran na nga at saka yung palagi na sabihan de pengari ko, hingi mo wag yung kaulan, mo kakaulan. Yapin po ita, Mayor eh. Nya precisely, buri ko pong from your mouth, lumalitang. Kaya makanyan ka, Mayor, kasi denasan mo. Denasan ko. Denasan mo. If mo denasan ng bagay, mo intindihan eh. Kalo pa na mo ning kayo dyan, halimbawa na kayo may kasalin Nang kahit di na kaya pang justification, nung kaya ang akong may kabit kaya tangalangan, gawang kaya Opo. Halimbawa, dyan nakasample, may ito nga hinda, ano yung kalugod ka rin anak na? Pata kayo mamanarampas siya mo para ka rin anak na. Kamuhanan niya? Opo. Di ba? Pero kung may manarampas siya, may good time yan, may nyugalya mo, that's another case. Yan yung kay, subuko pa nga pa magbili ka lugar na kaya ang gawang ko. Posible palang makanya. Diyan, oretarem budi kong i-check. Itang tawa reta. Manaliwala pa na kembe. Opo. So, balo ko po ating kayong statement, Gewa, Mayor. Aliwaitang buriyeng basan, buriyong eko magkamali, kareng detalye. Pero bayo ta pumunta ka rin, Mayor. Burimi rin. Ako, curious ko po. We were able to survive in pandemic. While true, at suya pa yung pandemic. Pero itang masakit dealing stage at period, alam po santani. Malyari pong ikwento yun naman. Makanano yung Gewa
o makanano tamong may ka-survive. Nung natatandaanan ko pa kanta mayor, kasi be mo ko lagi king siping mo. Potang mantun katang ospital, ala. Potang alang oras, ananergo kababa oxygening pasyente, buri may iligtas pero wala kang agawa. Alang ospital. How you were able to go about it, Mayor? In totoo dyan, yan, miyabiyabi tamo niyang pandemya. Katailik mo ng gwagwa. Opo. Ing exposure tamo. Mo basta-basta. Talagang fully exposed tamo. Since the beginning up to the end. Bala mo, Jun, to tell you frank, lalakas kulub, uli kati kayo. Ika, Lito Compos, Comboy. Parimboy, agarugong babawal na tamo rin pamilya tamo, tita pa mo rin Kenny, lalakas kulubuli na nitang ati kayo pin. Imagine, adwangan tamo, timpampuntong dengke katamon driver, then 13 driver tamo, positive lang. Bituran langan, Mayor. Alakatan driver. Oo, alakatan Ay, driver. minisip ta nang mag-drive ka tang ambulansya. Oo. Imagine that. Oiting, kaya nagaya ko na brisip yan kay kayo. Baliyo, bala mo ako, kay istorya na iyapong ginawa ko itang footprints in the sun. Po. Inya kalakan, niyang Kasakitan na kasakitan na ikit ko metong niyambit si maglakadan. Alaka nga na. Alaka yan na balo. Pupusana na katamo. Pupusana na katamo. Kanyang tamo gawa tamo, ita naman papalto, di ba? Opo. Pero tita mo, itambalo nung norta ko mang panulo, itambalo nung norta ko mang isolation facilities, itambalo nung norta mo ko mang hospital, di ba? Miyaliwan ng gawa tamo kay. Pero may paboren ng gwago. Itang kapagaltanan Mayor, itarugong kapitangan bengi bisa nakamuli matutut. Oo. Pata kahit ipang mouse, mako po 70 niya mo oxygen. Itang makanita ni Mayor, pata kay mamamanaus tamo. Ikarugo, agad may nga sa kaluguran tamo king Rosario, kay PMS, Oo. JBL. Pata kay manaus kaya taking kabanatuan, Olongga po. Uy, tayong masakit. Pata kay alang kwarto, Ala nga kita facility. Takay baka maka-reral rin kaya tamong ambulansya. Hindi naman kasanting tamo, we are prepared for that. E naman keng COVID pinrepair tayo mo yung munisipyo, keng nanuman klaseng delubyo malyari. Komplet tamo ambulansya, di ba? Opo. Komplet tamo-tao, magagang na rin tao-tamo, tsaka itang tao-tamo, walang complain. Agyarugong pila na yung beses di nurot, pa mo rin, okay la pa mo rin. Niyagat ang punto ito, di kaya, deng tao ng compost. Talagang metong lalaman ka rin, ansang hero tamo. Opo. Ang popuring kay katamong nurses. Nurses. Din kay katang midwife. BHW. Rural health units. Din kay katang doktor, Mayor. Wow. Doktor tamo, wala naman, Opo. di ba? Alalaman naman katakot-takot. Opo rin, of course. Din barangay officials tamo. Oo, yung barangay Ang officials. yanin kay, tatakot lang mo, Mayor, ng mga pilitan ang pilitan lang lumal, Mayor. Kasi, akakit day, Mayor, at saka rin, mag-disinfect mo. Mamong bata po, di ba? Mamong bata po. Kasi oiting kayong puntong karinala ng Pisibyan nung miturang kali Yung Pisibyan ka rin, makalano tamong control yung pamagkain na ng COVID. Ako dyan, nung performance-wise, nung halimbawa, nung atentang performance appraisal, ako 4.99 tamo ko. Ito naman perfect, pero 4.99 tamo kayong performance level tamo. Kaya gana naman nalos may kay. Imagine, matambuli tamo, itana mo kayong dalan. Opo, itang makatakot muli, Mayor, kasi lakang kasalubong. Kapag kakadwa, yung palengke tamo, we were able to fight, yung palengke tamo. Opo, I was about to ask, Mayor. Yun yung punto ko pauli na nitang bala mo nakatakakalakaso ni Mayor. Pero yung importanteng gewa mo at talagang libutad na ning kadimutan dareng pera
may kapag tuloy-tuloy tamong mass testing. Yes. Ito ang pinaka Both king market, inunaming market, empleyado, rin frontliners, din kapulisan, din kaya katang bumbero, din kaya katamong tawag dito, including jail inmates, then transport group. Transport. Kaya gana-gana. So, makananong mong geway ta mayor? I mean, Kasi, wala, sabihan ta naman dyan nung yata mo gawang makanyan, what will happen? Apo. So, mas daragol ta pag-gasos. Kaysa kayong gastusan ta na yung misan, na bata, detect, isolate, di ba? Apo. Treat, Treat. and then reintegrate. Reintegrate, Ito mo naman yung basic rules na ng AITF mo. So, nung yata mag-invest kayo makanyan, wala, makamatay na lawar din kaya katangkabalin. Ita mo na tanggawan. Tamo marine dyan tama rin ka rin tao. Maski pa yung kabilugan ng Pilipinas, ingwagwa tayo likwan at may nga paborin. Agaga na ako, Mayor, I imagine da ka, tsuka kita lamesa mo Ating kang mapadareng stalls. Wow. Patangay, ausan may market administrator, Joel. Joel. Nano yung stall numbering mituran. Patangkay ka nito, i-analyze mo Mayor. Denny, mo. Dening kasiping da nga rin tipunan nyo late, i-test hala, i-antigen hala. Ito mga kanita. At sure naman, yung formularyo mo, Mayor, baka, ita nga, pigil may tang kalat. Kalat na Kita pa mong pormerong ukdo. Gawulin wari, mga problema tamo ng mga tadyon keng quarantine pass. Quarantine po. Wari, nakatangkar ka lara magloko. Kita pong gagawang sarili ng quarantine pass. Di ba? Miyali yung experience naman talaga kayong kahit yun na patsegewa tayong kwento ito na kasanting Mapin po paboran nyo, Mayor, pag mag-retiro ko, sumulat ko libro. Lome pa yung mga kapakalit, yung Saswan. Di ba? Separate tayo Saswan. O tinaw pa ng dagat. Mapin po no pun intended po ka rin kabalen mi Saswan Anya pong higpitan mi lang lungog palengki. May realize atin po palang ilog, di nalan lang ilog. Maganyan mo naman ding minalin Mayor. Pero that's good. So may checkpoint ta kayong ilog, Mayor. At saka may ito punto ka rin. Kim pa lang lauta. Yung COVID mag-tribe. Alang may kuha ka rin mga ganyan Apo. May ito ka rin experience siguro ito Pero bakit ko lang kayo makasora? Punta ka palengki. Dasan lana naman kayo, lana naman face mask o face shield katang panahon na ito. So, doon ang gagawin nung makanyan. Aldoldo kayo, Mayor. Just was sure. Pero kalugura na nga pong gino, Mayor. May COVID. Tapi meto nga bagay na siguro dyan, ito nga man nung kaya dyan. Patarugong malinis ka kapilubluan, ikarugong, magtakalapin Patagalan sa likod mo ara. Bisit kayo ako nung sa likod ko, sana rin ka na ako kaya. At saka may nawa na kami, Mayor. May nawa. Nanikain niya pinmisan, marine ako Putsay ako, lilo po. Natay niya nga may COVID ka rin nga, beming Mayor. Ay niya, opo. O si Mapargo lang, mitura na ako. Na masanti na Mayor, mayaman ka king lessons king COVID response. Ating kang gewa or nanula ring lessons mo kay ba't naning gewa mong takbang. Balo ko patalakad kang infirmary. Yeah, actually kang nanula paretang kay kang bala mo sagot ketang lesson sa ikwata mo kay COVID. Actually, dyan number 1 atinta na sariling evacuation center. Into 2, in public works, inassure na katamo, gawa na katamong isolation facilities. Evacuation isolation. Pero lekorita, inalis na karega lolugal, okay mo ita. So, makanyang tami gising. So, kailangan palagyan niya ako, ilaban lang yan, kanya-kanya. So, kailangan talag na kayo sarili mong sariling kayod, sariling pondo. So, makanyang tamo, ining kaya tayo evacuation, pero pag tayong ka second floor, and then, manalagad tapa king Pulumasle. Kaya ba't, ginawa tabong infirmary,
into to infirmary for future kaya sana at incidentally at tinikarantang kaya katamong freezer para rin kahit tamo Vaccines, vaccines tamo Apo. gini at the same time ay isip ko nagkakalman niya doon kung puretang makamatikan takeng COVID din mag-dialysis dyan so kailangan tayong convert as a kidney center na Ningguagua. So mag-start siya pa malati and then it will evolve into a modern kidney facilities. Okay. Depende mo yan keng gaya, keng may sanay kaya ka dyan, kaya tanga manandang linkages Apo. Nung magaling ka kaya linkages, makagawa ka kaya kalakang pere. Opo. Medyo, Networking na Mayor. wow. Ngayon in purpose na talaga ngayon itang kidney center ng Guagua at yung dialysis machine in capacity na 9 to 10 beds Okay. Gani, then dialysis machine, pondo anong atino rin ponde, salidan lang kanya na. Gani, in purpose na, dahil nga mag-dialysis ko agwa libre la. Gani, kutang, agyo tamo. Why? In pamanigal keng dialysis operation, nung mamayad kang 4,000, 40% is the income of the dialysis owner. Imagine that. Pupulay ken private individuals, so private, baka mas maragol pa. Opo. Ako diyan ko na yung kahit ang kaya ita. Ngayon nung halimbawa, BBAing PhilHealth 140 sessions. Mag-session niya kaya kataan, bayaran kataan ng PhilHealth. So, manakitaan tamong 40%. Apo. Kareta. So, nung 40% na ning 140 session, i-multiply mo yung 1.4, meron siyang 196. 196. So, kumabayan Mayor. Kumabay ang kaya na ng tao. Kaya. Yes. Di ba? Ngayon potang yari na yung 196, malapit niya ng tangkayang next kay kin PhilHealth o kaya kin PCSO. So, in the meantime, yung munisipyo, agyo na nita. Opo. Di ba? So, ating continuity kita rugong kayang treatment ni Mayor. Yes, I just Alway know. tang kaybat ng may per cycle. Alala. Alaning PhilHealth, tuklang Oo. ni. Si Pamurgo, John po tang manyadya kayo kayong mag-dialysis. Mayor, agyaro ko may tumukaldo, kumabayin biyeko. Kaya masakit. Yes po. Oo. So, anyway, Mayor, at su mayari ning part 1 to. Mag-commercial ka ta pa, Mayor. Magkape ka ta pa andita. Wow. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner.
pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan. Kaya po yung oras ning alkalde, kaya ta pong kaduang party, anong nuka rin madakaltana po may talaki, in-explain na ning kaya katamong mayor, detang marakalabagi at punto na may kapagpalinong higit kay katatalakaran pangarap na ang po pang agawa na. So ngayon po siguro parang ulat sa bayan na tunggal-tunggalan ko la pong ikutang kang mayor, nanula mo retang accomplishments na karetang marakalarangan. At niya po kasing sinabing covenant covenant with the people. Kumbaga mag-grade siya kay ni mayor nun may satisfied la ba o may gawa langan detang kayang covenant reta. Mayor, okay mo po, kumbaga mangutang ko po kanini detalye na nitang accomplishment shoe. Nanula po rin peka maulagang megawa when it comes to infrastructures. Well, number one kay infrastructure tamo Jun. Kaya ganaga ng barangay na Guagua, midinan lang project para kendalan. Nung emang kendalan, kay Hilog. Drainage po. O drainage, ang poreng farm to market road, midi na lang, alos at hilangan. Opo. Alang melakwan na barangay, alos at hilangan. Nung Monday, alam mag-complain lang, kahit ang kilub ng dalan, may kasamuyan tulan, Opo. Alimbawa, dyan na kami ito example, nung aben mo rin dalan tamong pepagawa, siguro yan 27 kilometers sa tin. So, na masyadong mature. Yung bangkal, ditak-ditak niya mo, waling melambat tamo mo bangkal, waling turnover na nindalan, di ba? Yes po. Mayor, nung 27 kilometers, kayong tansya na rin estimates na ng Public Works for every kilometer is 5 million. Yes. That's 27 times 5 million. Kung lalawin tayo tang money value ni Mayor. Kung tutusan dyan, yung tinransfer ng kaya ng Public Works kay katamo, in terms of booking, Apo. matagol-tagol yung kaya katamong kaya. Di na, yung kalupa na mo yung kaya katamong dike. In dike kaya, yan, 2013, may go over the top na. So, as na yung kadalagaduan, kasi niyang 2013 loob ko, suiso bagyo Apo. Di ba? Marakal po series of bagyo kan na, Mayor. So, yung gawa ko, pinyad kayong pondo para medina niyang parapet wall. Why parapet wall? Kasi maging besing gobyerno king Guagua, pati rin ang palm project, palm tree project, Miras Taken, nung misan niya mo mag-overtop in Pasig Potrero o yung Labuan River, lubog yung Guagua. Apo. Another example is the San Jose. Kahit San Jose, ka rin po talulbog na yung nakabedalan. San Jose Natividad, Mayor. Tigay ka rin. Tigay ka rin. During the time na manam mag-sandbagging kami. Apo. Kaya tutukin na malyar ni paggawa tayo ni. So may kawaya. So ulan din what do you call this one? In Sapang Maragul. Makakain maka-riprap na in San Rafael ang gaking bangkal maka-riprap na May susumangid po May susumangid ilog.
Apo. Yung isa pang Margul, yung manibatan king Santa Rita, maka-reprap niya naman. Sureta mo nung kaya may reta na suriyan mo retang public works project, mamabot nung hanggang 600 million. Kareta mo. Mayor, kayan mong estimates tamo, kayong 20% development fund tamo, itang pondong local funds na That's pwede kayong 250 million. More or less 250 million, for the 9 years For the period. 9-year period. So, Yeah. may gastos sa may payabot na proyekto. Pues, Antimo San Torsula, San Agustin, di nila makay din. San Juan Nepa Museno, kanita niyang agyang pangkaleldo, lulubugay San Juan Nepo. Opo. San Torsula mo naman, Ginuko, buburak. San Agustin, buburak. Ascomo, Rizal, Magsaysay, alos, hanggang barangay na ninggay niya, alala nga sabi mo na mga lang din, Kapitan, midi na langan project. Tapos, magtatapa ka rin building. Then, daycare tamo, pilaraya pa talaga ang daycare bayo. Opo. Di ba? At intamo mo naman in TESDA, kaya katamo itang TESDA building ita. Tapos training center na yun. Academy of Arts. Tapos sa tintamong papagawang itang ECCD center tamo king Guaguabil. Guaguabil. Opo. Kabat hindi ka tambuluwagan ng Guagua. Opo. Di ba? Which is around 25 million. Mayor, ita pong lugar ka rin. Balo ko ining masanting ICPO Ating kayong termino ka rin Land banking. Land banking. Naniya po itang land banking, Mayor? Kita sinalita mo 1.3 hectares na gawan tayo sa ng government center. Opo. And at the same time, private ka naman ka region. At ito sanang kasabi ka rin, paggawa ng kikatamo ng CPU at no cost on the part of the government. Opo. And then, in a certain percentage of the lot, gawan na naman commercial center para makapag-recover na. Opo. Ito pong ROI ng Wow, ginastos niya namin. nung may allow siya ito, nang talagang COVID kanita Nung yatamig COVID, baka by this time, Opo. operational na ito di ba? Opo. So, yung gawa mo ito, pepabakod tayo tintahan namin itong building ka rin, ang bulwagan ng Guagua, Tsaka po yung police, Mayor. yung pulis sa tinay ka rin, niya, yung kasing San Antonio, yung peka-sentro ng Guagua, ng tutusan. Opo. Between San Miguel, Pangulo po, Wampong Pangulo. From dulo to dulo, Wow, Mayor. Ascomo to yung Santa peka-sentro. Ursula. Niya, karon tayo kingwa, karon tayo ka government center. And eventually, balang meging magnet siya, mo naman, tintahan Jollibee, tintahan McDo, di ba? Papunta ng King San Anton. And then, possibly, pagkatado, tingkwa kasabi, SNR. Ano yung balamay, alam may kasundo kayong presyo na ng loti. So, and then posibleng, kaya sabi kayo Jun, ngayon mo naman may pandemya, baka yung Guagua, may city niya naman. Opo. So, nata po rin infrastrukturang mega, matakal na po. Halos po, At saka po, inyang i-explain niya itang land banking, Mayor. Sabi yu, nung eta saling gabon ngeni, alata na nga salikin. Ala na. Pero tanga panahon po. Huling deng investor talagang sansama na king Sansaman gabon. na. Opo. diyan na ka pa may ito yung sample Jun. Sinalita mo naman king Pangulo, Apo. 1.5. Agricultural land naman po. Tagawan tayo naman ng research facilities in the future. Di ba? Kaya katang agrikultura, kabat pala, hindi pa pala yung piyakamasantin Jun. Dahil kaya katang Hortelano, magkasahin lang yan Opo. So we decided to create our own community irrigation. At inumpisan tayo na natibidad, papunta tayo sa San Jose. So ito, yung mga south kaya katamo, kasi yung nanunggawan tamo po, kareng Hortelano tamo, yan nanong pambeta mo, talaga po ngayon masenso. Bakit? Kasi po yung problema tamo, adwa, weather, ang po yung danom. Gini, nukar ka mga kumandanom, nung ita mo gawang paralan, I think in communal irrigation tayo, nagagas ng mga 10 million June.
sana isundure, baka by the time, kita na dependent kay National Irrigation Mayor, Administration. nano yung konsepto na ng communal irrigation? Baka po mas aintindihan mo yung kay Hortelano kasi. Ini communal irrigation, dumalay niya ka rin, malam kanal ya, dagol yung bagya kayong kanal. Labasan naman din hanggang Farmlands po. Farmlands. Ita makatutok kita kayong Natividad River. Uli yung yata naman napalala, wala rin Hortelano. Apo. So, karin, atin tayong makina, gumamit tamong solar pump. Yang usungay nito alayang gastos Magpump tandanom. O tayo na kailangan, sabatan dyan mo, kaya patukuran din. O kaya gamitin din. Daluyan niya po danom ni Mayor, channel ya. Channel ya. Potang kay, uling dumalan niya kayong asikan mo, kayong farm mo. Pwede kang... Mamusli ka mo ni Mayor. Mamusli ka. Lungob na kay kayong danom. Oo, makanyan ka kaya. So, ito po yung communal. Oo. Kaya, as yung kasanding konsepto. Hindi, siguro, iya pa mo pero... Bala mo dyan, naisip kayo yan. Niyang may katupad. Opo. Kahit ko rin magtupad, mamalis na kandalan. Wala incidentally at yung GMA niyang mamintupad. Ay, isip kayo tatak na. Niyang panahon ng tatak natin, panahon na itang EEA, Emergency Employment Administration. Opo. Na pepag-operan daw rin tao, ulit ka lang obra, pepag-operan daw ka rin barangay. Ang gagini, pakinabang ng tala pa rin ang alawang gewara. Kinsan mo na po itang pretty laman ng gewara ita. So mga niya kayo in-explain, kaya kami po, banyad kaming tupad kaya kayo, gamitan, dempon dinan ko rin Hortelano. Nagbal may kapanyad ko atang 100. Deng Hortelano ilan di namin tupad, kaya palinis kitang butarol. Kaya tapin, Opo. ganyan, pepalinis kita. Banta po ang paggawa tayo ng program, mabawas na yung kaya, yung cost na. Kumbaga, Mayor, imbis na mamalis lang, mengul ko lang. Mayawal ko lang. So, hanggang kahit di pa ito, niya, ano katulad rin Hortelano king Natividad. Talagang it is a skillful management na rin may aliwang kaya ni Mayor. Kailangan connect-talan Ikaw pwedeng kaya, kasi masayang na rin pera ng gobyerno. Kasi sakit ang mamalis, patangkay, para trato lang mo ni Oo, Mayor. patakay ganita, bukas matinaman din. Opo. Saka yung masakit, Mayor, metong iretrato. Metong yung lugar ipapalisan. Anyway, into the credit of our congresswoman ngayon ni Mayor, itatang na yung konsepto na yan Wow. Emergency employment. Employment Pota kasing midinan lang pera rin tao, gumastos lo. Oo. At itang gastos da panyalide. Yung industriya po pangkalakal ni Mayor, sumulong. So that's a very brilliant concept. At saka, likon de kay bat, pakinabang nande pa rin tao. Opo. Uting na pinanaka na akong siyo, balo mo yun na. Makalatigay pa po, kaya mandilo ako. Mayor, nabanggitan niya mo rin ng agrikultura. Kaya larangan naman ng agrikultura, nanula rin Well, den kaya katamong sinaup ken although nang kay malukot pa mo rin bagya. Mo man dili June, abegi pagkaita mo ken Phil Rice. Kita nga man ng Palayaman Plus. Apo. Danong nuwa rin, den kaya katamong alternative train dala, ken ba yung technology. And at the same time, ba yung bini. Scientist na rin may asawa nga rin akala ko na lang apelido may asawa na iba't lang Pure Rice. So, harapin ka na ako 1 million peso 1 hectare. Hindi ako naniniwala ako. In-explain niya malaryo. Ito, back to basic ka. Na yung pati yung babaeng Hortelano, yung asawa na ng Hortelano, mag-obraya naman. Mag-obraya naman po niya. Wow, which is malalaman niya mong gulay-gulay kayong kagulot ka ba't dito pampaparagula mo yung kekang pale kaya lamatin yan danong ating susu ating tilapia Apo. wala niya mamalat ita Apo. makanya o ito yung kahe ito yung style kabat manese ang manok anyapin mi kakay ka rin ating magmanok ating mag-mushroom manok, mushroom po, magpale.
So ito yung karelang titrain. Actually, kinatas yung karelang yield. Dahil nga liwa, mikas ng 20 kabans, dahil nga liwa, 15 kabans. Maging successful naman. O yung talagang John, yung talagang problema is weather ang po yung kaya. Apo ne. Yung weather pwede may iwasan Halimbawa, katatanam gulay pat si kauran. Agyo pa ita. O na kailangan natin yung consistency yung kakatamong Irrigation. irrigation yan namin. Kasi magpatubo kayong tanam ay kayong... Wala, liya mo king kaya. Liya mo king Nueva Ecija. Nueva Ecija dyan, yung misa minta ko rin. Di na kayo may tumadal, makalbog yun. At makalbog yun, kaya ito. Inkarel ang irrigation sa pakyo. Nya, yung rice bowl na ng Central Luzon, di ba? Nya, makanyang kaya taksya po, yun yung problema. So, tayo mo gawan ta. So, in the meantime, at nga naman na disangyan ng programa ng Mayor Rick kanita, itang BBL lang Mura Bupalo. Sinduki. Apo. Kasi mas nanting ito at palitan kaya ako, santi na yung gagawa ng apuri kayo na ako. Kaya pong Mura Bupalo, damulag lang mga ragul, marakalagatas, Mayor. Actually, to become, in-explain na ka na ako ng DA, to become Guagua as a dairy, naman dairy capital maging dairy hub yun po Mayor. Ng Guagua. Which is, I believe naman, pwede. Diba? Nung dakal na po rin Mura Bupalo. May masako namang kasing gaya, lalo rin ng Pakistani Opo. So, reta rin maging kaya kabat, may tamong small ruminants, kambing, babi, di ba? Kabat, manok. Tapos, pati kalel doma kanyan, nila makatanam, bibiyata mong balatong. Bata nilang pag-augment, kaya kaya lang aldoldo, kakanan, dahil kaya katamong kortalan. At saka yung kasantinan ng balatong, dahil ang mismong potang malaso nila, oran din yung mga lagyan mo dyan, panagalan tayo itang bacteria, nitrogen fixing bacteria. Makasapi pala yung legumes po. Keng gabon. Ita pong magbalik itang nutrients na ning gabon. Oran din sitwasyon na nakala talaga maghalke. So Mayor, muli sabihin, intentionally didinan nyo pong assistance ng farmers through purchase of certified seeds ni Mayor? Certified, Kaya ba't detang karilang pagobrang damulag, tatasyo kalidad? Kasi mga lakas la rin Mura Bupalo Kaya ba't ating kong gulayan, ating kong manukan, ating kong dispersal, animal dispersal. So, buri na sabihan, kabang yung hortelano, katanam naman, inayang pupul, in between that, atin yung pang sustento ni Mayor. Ito yung concept. So, in between. Balumat niya pangkatuglayan po at naras ka tayong segunda distrito Opo. Ito yung makanya yung konsepto na nita. Pero, sad to say, yan maging problema niya na ng presidente mo yung agriculture. Talagang dapat na rin ng farmers. Ilang makwalti lang may bigay ka tamo May ito nga bagay pa, introduce na mo dyan, maging entrepreneur lang. Opo. Aliwa mo, itakabot ka farmers, itang subsistence farming. Dapat makanyan. Dapat, yung dem farmers sa mo, nala dating maging subsistence farmer. Kaya kasi, may ito nga limawa, kamukha kanita niyang Paleman Plus. Ining lote mo ngayon niya, 1 hectare, pili niya kakuha. 75 buwan. Gamitan tayong demo farm, tatakot ko po tayo kay mga. Ay, hindi kaya ako. I-assure na kageta 75 kabans. Apo. Ngayon pati may nikuha kang 100, kaya kala. Apo. Kaya kala pa may visa. Kota namang short kageta 75, Mayor, ikang gumanap ni Mayor. So that's practically, kasi po Mayor, yung reason nyo ka rin, 19 dyan ko, bang kanita, may balik yung sustansya at vitality na ning gabon ni Mayor. Tsaka they will be earning a lot. Kaya pinating ko na maganitang kayo dyan tang scientifico bawat barangay. Nga man ako scientifico, not necessarily scientist per se. Papag-aral tamong agriculturist ka rin. Limawa, kaya may itong pulmasle.
Nung ating agriculture ka rin, ating lang pikot-nanan din farmers. Di ba? Tong ano, doon din may kalantala rin ka na ako. Kaya na, something like that. Apo. At least ating lang akot-nanan. Hindi ba kaya tamang papalibreng full scholarship, kumayang veterinary medicine, at saka kumayang Agricultural. agriculturist. Bayaran ni munisipyo. Opo. Kasi Mayor, dindam kadda ka minsan Deng ortelano pa naman yung makalungkot. Edo boring maging ortelano rin karelang anak. Precisely. Kaya, kumbaga, mapapatading kay katamong food security, Mayor. Yes. Nyangin kailangan tamang magkain talaga. Tsaka lesson siya po niyang pandemic, Mayor. Denta, wala lang apangan. Makakulong lo. Marakal tamo lessons ng pandemic, John. Opo. Number one, we were able to introduce Viral green. talipapa. Talipapa, yes po. May lakas na rin barangay, di ba? Opo, opo. Ano mga kamali. Silbag tayo yung palengke ni Mayor. Oo, yung kayong... Beto ka rin taktika tamo ite. Nung paborita lang ang manyali rin tao, sa pakin palengke, yung titana mo mamaya taong ilang magtinda kelwal. Opo. Kalo pa na mo ning kapitana ning dila-dila. Ikaw man may kilalang kapitan. Minaos siya, sir, na pwede. Diyan tayong 25 ka tao. Diyan Opo. tayong permit para manyalila kenyi daladakar. And then dalara po king dila-dila, di Oo, ba? niya, marakata mo lesson na kaya ka rin. Kumbaga, imbis na may kukumpul na rin taong miyayaliwa kayong lugar, iba't-iba't ka rin aliwalang lugar na pwedeng magdala ng virus. Ngayon, mo no pa lapitan kay metong Karin na lang, may tulalugol. munta na la ka rin sarili Oo. ni Mayor. Ela pa mahawa. Ela pa maawa. Tapos, Saka meron sa pampamasay, ang Opo, pampagal. menos pa. Ela may expose kayong virus. Yes, so ito So, pwede pero masaling kaya. Apo po itong sinabi yung viral green. Wow. May distribute tapong bini. Ay, balo mo itang kaya tamong digi ka rin, kaya katang garden ka rin, sa pakyang ay, masinin na mo kukwa. Opo Okay mo. patita mo Mayor, ni kahit di nandakatang Wow. palasenas. Okra, di ba? Kamatis. Ay, detang mayaman na patubo na ka rin, detang kaya radish. Radis po Ay, na talagang fresh lang. Labanos na Mayor. Labanos. Labanos. So, Mayor, marakanla pa rin social protection. Kaya naman social protection tamo dyan, na yan, nakakita mo. Rita mandated keng kay, mandated keng national government. Palagi naman din Pero tapin, papadagdag ka tapakang bet. Nung nano pang pwede tamo nga dagdag. Medong siguro pwede tayong pagbargol mo naman guwaga, may kagawa na rin yung MSW tamo, itang quarantine. Quarantine. Di ba? In naman yung MSWD tamo, kaya naman performance level, halos matas siya. Then kaya katamong Bausi. Introduction tam Bausi. Mayor, era ka pa sa labatan. Metong importanteng magobra king MSWD, deng social worker. Kaya pag-aral kang social worker, Mayor. Wow. Ating kasantingana, may pasarlangan. Wow. Napin, balo mo, niyang 2013, siyempre maglakad ka na. Mag-aral kayo ako. Matuwa na kayo po, sir. Ay, liya ako mag-aral kayo. So, siguro, niyang palako na ako. Tayo tukin, sir. So, pitan na pa sa'yo, may mag-aral na. Opo. Tapos, may graduate lang. O, congratulations ako, di Bibian. Opo. Okay. Sir, na pati review. Pati review, pag-review ang tala, Baguio. So, yung may pasala ng kaswelo. Imagine. May pasarlangan po, Kaya Mayor. magkaswelo na number one, in performance na sugado kumatas ka. Kakadwa kayong pamilyara, assured na yung pamilyara. They will, ala nung paintunan pa. Opo. Di ba? Nya, alang kasanting kahit mo milyari, nya, in kaya katamo ng MSWD, in mo maging problema tamo ka rin, John, kaya talaga na permanente. Ay, itutunan ini problema ta Mayor, papyrate dalo. Ito yung Ito yung masakit kanina. Hopefully, kaya pong transition plan mo, may accommodate larugo. Baka nito, elam ako king guagwa. Kasi, pakinabang la rin ni Mayor naman. Sayang yung galing daw. Oh, sayang lang, galing lang. Bibian is next in rank, Panginayadan talagang makuha lageti.
So, rin na yung sitwasyon na yan. Ano, bakit kita naman infrastruktura? Hindi katamo ka eskwela, GCC. Opo. Oh, at yun yung sariling building. So, orin Tsaka na almost every year, Mayor, popondo kami itong building eh. Yang sa tunggal mong classroom. O kasi ba naman, di na akong kain ng CHED eh. Meron ba akong affidavit of undertaking? Undertaking. Nukal sarare. Opo. Mayor. For the information na po rin taon eh. Bali po yung punggewa na di June, baka di ba, na po po Doris Kiambao. Yan lang po basta-basta. Bali po, yan na mo pong pekatalwin diling eskwela in Guagua Community College na inaproba na ng CHED. Kaya po, pati po, sera na ka ng CHED. Mag-apply ka po, ginuko, wala na po, magkasait na kayo. Eh naman po ang tingay na yan naman ng pagmargul Korea ng Adwang Areni. Talaga pong ilang magprotsigi. Yan ang kayo po susukol ang bagyalo po tang ditak mong bagi kayong pondo magkasait ko eh. Yung punto to, eskwela po ini family de po, eskwela yung alang eskwela. Makipag-eskwela na mo po kay elementary school. Hanggang po niyan talagang lang kayo po yung eskwela, pedal na. Siyempre po yung background ko background ko finance. Nung po pigakain mo, lugi Pero po, pagsabihan ako, ay naman po kasi yung panakitan kayo, yung pahintunan tamo, yung servisyo. Migisi ko pa naman. Kaya tayo, sara, sige, sundo tayo. O, ngayon po, pinano rin yung estudyante tamo dyan. 1,056, Mayor. Imagine. Libre lang ang matrikula. Pre-tuition. Po, Marco Labage yan. Po, talagang may kulang kaya katamong kain. Kulang talaga po oras. Imagine that. Kapat may kapalwalta pa pong may itong CPA. Bali po, masyadong maraguling sweldo ka rin. Pero po, din ang teacher at tuturo. Po, commensurating ka rin ang sweldo. Pero mababa po, CPA with MBA. Alos po, doctorate la. Pero po, po lalo ng pera because they want to help the school. Niya po ngayon At yung pong paggawa mo naman building ka rin, po, may ipag-deal kayo po kayong DepEd. Dito pong building na kitang gulot, labilatang metong na yun. O 10. 13 na po, Mayor. 13 la. 13. Dito, kaya katamo na po rito, paparepair tala para gawan talang school. Classroom. Ngayon po, kaya mo po may pakay, baka po, yung metong ka senador, niya po kasing masambot siya kay pangay speaker na kaya kuwananak po may itong third floor. Baka po niya makapagwatan third floor ganyan po mayor. I-endorse ko niya mo po kayong bayang mayor. Banta po, may kabayo ang building in GCC na I-Rise. Mayor, karakalda pa po rin pero siguro lang ang nangyari. Pero more or less, may talaki na lang karet ang may nga palabasan. May itong nang importante, Mayor. Fiscal management. 40 po ini. So far, potang bagya po at intamong masanting nga balita king daratang nga Mayor. Uling atin niya pong perandasan niya, Mayor. Makanan niya po yung fiscal management. Well, baliw kasi kayong kaya na makanining style. Kayong private, kaya pong private, impong kayong paintunan is the bottom line. So, nung bottom line yan, in babantan mo yung kayang sales, ang po yung kayang expenses. Opo. Kaya naman gobyerno, baliktad naman. Babantan mo yung kayang yung kayang income, in naman expenses mo, agyan ngayon may babantan, kailangan, detang serbisyong dapat, kailangan lang mabayaran within the budget year. Apo. Diyan na kang example. Halimbawa po, makaninin na po. Kailangan pala deng senior citizen tamo mo, tila pong papawulo tala mo. Kaya ba yung budget na mo is 3 million. At the end of the year, in mga gastos mo 200,000. Ayaw ka mag-perform. Underperformance kami. Kami pasar na Mayor. Kami pasar. Kasi dito po, binadya sila, pag dito servisyo kayong gobyerno nga gawa mo.
ano pong karakala mga palyari mga yan, libaw kaya disaster, ot tipid ka. Opo. At di palang pamangan, o kasi na yun yung babagyo. Makanya niya po yung kayong gobyerno. Pero, impamangasos naman, kailangan po judicious ang pong kailangan, masanting niya po pa nga gastos po ta. Gastos ka ang gastos, sige nga may kailangan. Opo. So, o yan po yung pamiliwa. Niya, kaya fiscal management na po ng kay ng munisipyo. Ano yan po kasan ng kay niya, ikaw pumanualang ating mana ko kay munisipyo. Yan po. Yung pong treasurer, magkasay ko kay treasurer kasi po yung accountable. Kaya naman accountant yan na po gawa ng voucher nung wala yung basis. Yung budget naman, yan na naman i-approve yung budget nung wala kang budget. Niya, makanyang po yung gaya, yung punto to, for the past several years, may nakuha tamo- Since 2014, Mayor, Wow. good financial good financial housekeeping. Oo. So, bro na po sabihan kitang good financial housekeeping, alang may wala at alang may gas sa pera na makabudget. Ating audit report Ito yung audit qualified report, yan, qualified. qualified audit report. Kasi po, kaya pong COA, patse po, diyan akong may issue yung audit report, adverse yan. Ako, Diyos ko, mga sukol na kayo. At kasalukuyan, Mayor, nung ako magkamali, dindam kay ni king accountant tamo. Anyang lawendo rin kay katamong kasyon na. Kasanan. There are Kasil still ba? about 80 million. Yeah, Mayor. 80 million. So, atin yan dasa na pera yung daratang nga Mayor. Yes. That's about Almost. Mo marine. Apo. Ne? At saka ginasos mo within our limits only. Opo. Marine kasi dahil nga liwa kasi gisan do kang pera. Ay pa kanya na po makanyanin pa maggobyerno. Kailangan po talagang nugdani gusto, iyang gusto. Po ita respeto. Makanya mo po. Yes. That's your forte, Mayor. CPA ka, siyempre. Masalese yung magastos at makwenta yung pera. Oo, kailangan makanya niya. Mayor, may gita ng almost 3 hours na. So, biya ko nege kayong tauling pagkakataon. For the next 3 days, Mayor, you will be going out. At syukay kang yan pagkakataon para pakisabihan mo na rin kay katamong Memalen. Mayor? Hanapin na din kabalungkotan. Hanapan malungkot yun. Pero amin misko mo rin itang pamanyaw kasi margul yung bagay ite. Itang aldoldo itang ating kang agagawa. Kasi ilayang mo na yan kay akukutandapin. Di nga na akukutandapin. Hanapin. Kaya ka mapagaldada na. Alo ko mapagalap. At malakas ka pa kaya, marami ka napapagal. At the end of the day, nakako, patangal ba na akong TV ako, detang aga na ako, sinopang ko. May lakas na ako na naman. Sige, sundo mo ko na. Ngayon, siyempre, worried na rin kayong pamilya na may magkay ko. Mamasa ko pong bagyan po, agyan mo pong makapagpasalamat ko kayo na po. Pasalamat ko po kayo king kilub na po nin siya mabanuang suportang pigkalubyo ka na ako may ito pong karangalan ka na ako kay kayong pamagtiwala kilub na ning milabasan na 9 years na sana kin dimot ming kayag may kapagsilbi ko nung eman sapat at least agampanan ko hindi ta ka pamagsuyo kay kayo. May ito nga pamagsilbing, alilinawing kule, antas ng biye, at nanuman uri na din tao. Ito nga man ako na maski panino. Kingmit mong kababan loob, payabot ko po yung maragul kong kapasalamatan kay kayo. Niyang magsimula ko pong manungkulan, maging masalimot po masyado yung kanakong delanan. Pero, diyan pong makanyan man, kung may wala kayong panalain ko kaya nga pong Ginoo, ulimbalo ko, sopa na ako at
manaig ang ustisya na ning katutuan. And then, of course po, malaki po ang aking pangarap para sa bayan ng Guagua at sa mga mamamayan dito. Sa aking mga kritiko naman, kung sakali man po na hindi ako nakarating sa inyong pamantayan, pasensya na po sa aking nakayanan at kakayanan sa paglilingkod. Sa mga naniniwala naman sa akin, humingi rin din po ako ng paumanhin sa mga pagkukulang ko at sana kahit na sa maliit na kakayahan, ako ay nakapaglingkod sa inyo. Hindi po lahat nakamit ng aking pangarap sa bayan at sa inyo. Subalit, hindi sa dahilan na hindi ko nagampanan ito o hindi ko nagawa. Lamang kulang po yung 9 na taon sa dami ng aking pangarap para sa inyo. Ganoon pa man, nais kong ilahad ang mga importanteng bagay na sa tingin ko ay aking mga nagawa at ibibigay ayon po sa plano para sa akin ng bayan. So, ito po mga napag-usapan namin kanina, alos po yun po yung aking nagawa. No? May mga iba pa, pero ilalagay po natin yan sa ating mga Facebook account, ang mga social media account, para po lalo nyong maintindihan kung ano po yung mga pinagsasabi namin sa kanina ng kasama ko na ating pong kasamaan na naging administrador ng munisipyo ng Guagua. So, gayon pa rin po, ako po ay nagpapasalamat. Pasalamat ko po, kambiyan na po din kanakong pamilya niya po, karene po kanakong kayabe mga gobra. Maragul pong bagay na pagsilbihan na kayo king Siyamo Banwa. Hanapin na din sabihan ko nung atin man pagkukulang siguro po ken mong panahon tamong may kulang uli na po ning mga labas-labas sa pandemya na po. Pero pasibayo po na po, salamat po kay kayo at sana po kening susunod tamong maging mayor na po, sana po suportan niya naman nung makakain kong suporta at magpalalam tapo. Tukyan tayo po. Tingnan mo na pong wisdom na dadalan para po kayong kakatamong Balen Guagua. Tamo po, salamat po at pasibayo. John, kay kanina, salamat. Sinsan mo ko. Karen pong department head, sinsadyo ko po. Karen pong magobra, po. Karen pong abi akong public servant. Lito, to. Sinsan mo ko mo naman, Mamboy, di Meng, po. Anyway, aliwa naman yung pekatalwita mong paalamin at biyabiyabi tamo kaya pang metong pamitipon-tipon siguro gawa tamong NGO para taman manungkulan makasaup tamo ka rin may malen. Eventually po pananayin niya po itang bala mo po itanggawan ni State of the Municipality Address ya na atin pa pong ating kaya pa pong take up na sana i-abasaya po banta malambat siya pong babasan kayong social media. Thank you po at may pagpanapon po kayo. Dakala, salamat Mayor. It's nice to work with you at marangal king pamilya at king sarili. Kambeda rin kay kaming kayabeng magobra king munisipyo. Saludo kami at pasalamat king serbisyong binyemo at pigkalub king Balen. Ako po ay Jun Panganiban. May kipagobra ang Mayor Dante Torres. Sabi kaya pong signing off. Dakal salamat. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time